Ang hanap mo ba ay murang getaway, away from the busy city life, and on a budget, at ang higit sa lahat, malamig na simoy ng hangin at nangangarap maabot ang mga ulap? Tama, literally maramdaman mo talaga ang pagdampi ng ulap sa inyong magandang mukha at buong katawan. Ang travel guide na ito ay para sa inyong mga mahilig mag-solo travel or solo backpacking. At sa mga gustong mag-solo travel pero takot pa, don't worry, this travel guide is also suitable for you at tatawagin natin kayong joiner. Stay tuned! Kamusta mga kalakwatseros? Ito ang Mount Ulap Solo or Joiner Backpacking Travel Guide. Kaunting kaalaman lamang mga kalakwatseros patungkol sa Mount Ulap. Ang Mount Ulap ay matatagpuan sa Barangay Ampucaw, Itugon, Benguet at may layong 274 kilometers away from Metro Manila. That's 5 to 6 hours of land travel. At mamaya-maya lamang malalaman nyo kung magkano as a solo or joiner papuntang Mount Ulap at ang mga ways and travel tips. Ang Mount Ulap ay may taas na 1,846 meters above sea level na may difficulty level na 3 out of 9. At meron itong tatlong peaks or summit na may kabuang layo na 9 kilometers from the jump-off point in Barangay Ampucaw hanggang sa Santa Fe Ridge kung saan ang endpoint ng trail. At matatapos nyo ang buong trail ng mahigit kumulang 7 to 8 hours. Kung gusto na naman mag-camping, good news mga kalakwatseros, posible nyo nang gawin yon dahil meron itong dalawang campsite sa first peak at sa dulo ng Mount Ulap. Binuksan sa publiko ang Mount Ulap noong October 2015 at dahil sa napakagandang views nito, hindi kalaunan ay umani ito ng popularidad sa mga hikers at dumagsa ang mga kalakwatseros dito. And so far, sa lahat ng bundok na naakyat ko na, ito ang pinakamaraming tao dahil sa kaya rin itong akyatin ng mga beginners. Simulan na natin ang pag-akyat mga kalakwatseros. Siguraduhin dumaan sa Barangay Ampucaw kung saan kayo magpa-register. And take note, kailangan ninyo mag-register at siguraduhin magpa-stamp kayo sa bahagi ng inyong kamay sa may registration area dahil merong mga nag-check bago makapasok sa umpisa ng trail sa di lamang kalayuan mula sa Barangay Hall ng Ampucaw. At mula sa checkpoint, di lamang kalayuan ay bubungad naman sa inyo ang view ng Canyon Road at pwede ring magpa-picture dito. At di lamang kalaunan sa may layong 3.6 kilometers ay mararating nyo na ang first peak, ang Ambanao Paway Peak. At doon na rin matatagpuan ang first campsite kung saan pwede magpalipas ng gabi. Siguraduhin lamang na may dala kayong tent or mag-rent sa Barangay Hall ng Ampucaw. At kahit first peak pa lang ay ramdam mo na ang lamig ng simoy ng hangin at dadampi sa inyong mga mukha. Ramdam at abot kamay mo na ang mga ulap. Another side of you trying to break through, able to tell the truth. No one else can see you like I do. All you ever do is say how far you wanna go. Baby, I can tell it's just for sure. Every line designed to let me know. You know you're already accepted. To me you're always picture perfect. You think you're gonna be rejected. Just say you're in love, 'cause so am I. So am I.
At sa may layong 2 kilometers mula Ambanao Paway Peak ay mararating mo na rin ang second peak, ang Gungal Peak na may kabuuang layo na 5.4 kilometers at may taas na 1,814 meters above sea level. At ang kakaibang handog naman sa inyo ng Gungal Peak ay ang nagagandahang rock formations nito at pang-instagrammable photos ang maibabaon mula dito. At sa mga gusto mag-CR, no worries mga kalakwatseros, meron itong dalawang portalet na pwedeng gamitin. Pero dahil sa marami nang hikers, tiis-tiis lang sa pila. And wait, yes, literally wait for 2 to 3 hours mga kalakwatseros bago kayo makapagpa-picture sa famous rock formation nito na parang death-defying stance ang ganda. Unless maaga kayo mag-umpisa paakyat para mauna kayo sa pila. At dahil sa sobrang daming gusto magpa-picture dito ay nililimitahan ito ng tagapamahala sa lugar na at least 10 to 15 seconds lamang per person. In the stillness somewhere above, the city lights, you're falling in love. Still aware, you know it is true that you are lost and this is a clue. Love is forever, love is forever. To believe you gotta let go. Light as a feather, light as a feather. Lucid dreaming over Tokyo. Love is forever, love is forever. Love is forever, love is forever. With the music still in your ears, you're on your way to conquer your fears. In this dream of your own desire, there is someone calling your name. Love is forever. Pagkatapos magpa-picture, umpisahan na ang paglalakad papuntang summit ng Mount Ulap. O well, normal lang hingalin at mapagod. Pero no worries, ang inyong mga madadaanan naman ay mga nagagandahan at naglalakihang pine trees plus the fogs around. Siguradong mawawala ang inyong pagod. Makalipas ang 1 kilometro ay mararating mo na ang summit ng Mount Ulap na may kabuuang layo na 6.4 kilometers at ito na ang pinaka-highest peak na may taas na 1,846 above sea level. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better. When I look at what I've done, now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong.
guys, tapos na tayo sa summit ng Mount Ulap. Pa-descent na tayo ngayon, pabalik na tayo sa Santa Fe. Sa Santa Fe yung traverse. Pababa. Ayun yung Ulap. Ayun yung fog. Yung fog, kitang-kita. Lamig. At di lamang kalayuan sa summit ay ang second campsite. At kaunting lakad na lang din ay bubungad na sa inyo ang souvenir shops at pahingaan at kainan. Kung okay na kayo at ready na mag-descent, another more than 2 kilometers bago marating ang end ng trail sa may Santa Fe. And yes, the descent is quite difficult dahil sa medyo matarik ang daan pababa. Struggle is real? Definitely yes. Kaya be ready. Good thing here mga kalakwatseros is that sa kabuuan ng trail ay wala akong nakikitang basura. And with that, a big applause to us. We are a responsible traveler now. At sana lang mapanatili natin mga kalakwatseros at patuloy na ingatan ng ating magagandang lugar para na rin maabutan ito at ma-experience ng mga susunod na henerasyon. Here's the budget that you need to prepare as a solo or joiner traveler. For solo traveler, here are the breakdown of the budget. Manila to Baguio City, 490 to 800 pesos. That's 4 to 6 hours of land travel. Baguio City to Barangay Ambucao, 50 pesos, 40 minutes of ride. Registration fee, 100 pesos. Guide fee, 400 pesos per guide, but you can join to small group to lessen the budget. Santa Fe to Baguio City, 50 pesos. Baguio City to Manila, 490 to 800 pesos. Total, 2,200 pesos maximum, except for your food and other expenses such as souvenirs and other stuff. And now for a joiner, would you believe that you can cut your budget to more than half? Yes mga kalakwatseros, I just paid 1,050 pesos as a joiner. All in na yun. That is why I recommend mga kalakwatseros, if you're on a budget, joiner tour will be good for you. And yes, medyo mahirap sa umpisa pero once you get along with other traveler, magiging okay na rin and you earn new friends. Again mga kalakwatseros, remember the LNT principles, leave no trace. And if you have any suggestions if where should I go and explore next, comment down below and I might consider that. Hanggang sa muli nating gala mga kalakwatseros, and if you like this travel guide, please share and give it a thumbs up. And if you haven't subscribed to my channel, please subscribe now and click that tiny bell so that you will be notified every time I upload a new video. Paalam! Bye!